guys, nandito pa tayo. Ito na nga muli ang CFLCPH Qualifiers Day number 2. Tayo'y nagbabalik muli at kami na naman ni Kuku ang magkasama. So first things first, my name is Dax here, joined by Kuku nga, diba? And Kuku, sawadi ka sa'yo kasi ang ganda ng drip mo dyan, ah. Sawadi ka sa imong tanan sa'yo, Dax. And actually, kakabili ko lang nito, no? Kakabili ko lang nito sa Pratonam. So shoutouts dun kay dun sa lalaki nagbenta sa akin ito, napakaganda, no? May mga elepante pa, which is very, very Thailand. Pero guys, day number 2 na tayo, no, ng CrossFire Legends Championship PH National Qualifiers. And kahapon, Dax, grabe, dalawang balagbag na teams ang nag 7-0 sa mga kalaban nila. Pero bago ang lahat, guys, make sure to pre-register right now. Ayan, nasa ilalim lang natin. Scan nyo na. Pwede nyo screenshot kasama mga mukha namin. Ayan, No. Meron pa kami may team, 'di ba? Si Kuko Elepante, akin Panda. Pero kayo naman, pwede kayo mag-enjoy next week, next Tuesday na yan. At buti nga Kuko tayo nakalaro na konti ng CrossFire Legends dahil sa ating amazing production na try na natin yung mga ginagawa ng pro so far. And speaking of the pros, tama ka nga, 'di ba? 7-0 kahapon. Isa thanks to Kadiliman, yung isa pa thanks to Vanguard Familia. And I think really yun yung matchup talaga na iniintay natin para sa araw na ito, no? But first things first though, guys, syempre tayo magpapasalamat sa ating mga sponsors. Kuku, ito na naman tayo. Obsbot, Me2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Yun, napakaganda naman. Tagalog na, compare yesterday na umi-English pa tayo. Pero guys, panalo kayo dyan sa gaming webcam na yan na Obsbot. Make sure to buy your own right now, especially dun sa mga CrossFire Legends esports content creator na talagang nag-grind, no, na mag-post ng mga highlights kahapon. Kahapon medyo mahirap, no, mag-post ng highlights kasi nga parang di yata nila makita yung replay. Pero good thing, meron tayong na-clip at na-post natin yan. Yeah, huwag natin kalimutan, guys, kung gusto nyo magpapasalamat tayo dito sa Oppo A6 Pro series. It's now live, built to last, runs like new. Kuku and I were talking about it, no, na parang kung kailangan mo ng device para sa next Tuesday, syempre, dun ka sa Oppo. At Kuku, sinasabi mo yung highlights. Ako, shoutout ako sa'yo. Kasi being a content creator ka ng CrossFire Legends, nandun nakita ko yung parang recap ng mga nangyari talaga kahapon, no? Oh, grabe. Pinost ko siya games in 90 seconds kasi nga, di ba? Medyo matagal din naman yung mga laban except for those 2 last games na meron nga tayo between Kadiliman, SideQuest, Gambit, and then also yung huling laban, and Vanguard Familia actually just obliterated yung kanilang kalaban na Phantom Troupe. Pero yun nga, no, again, this Oppo A6 Pro Series phone, matutulungan kayo, no, sa pag-release ng laro natin this coming December 16 rather. Magkakaroon na kayo ng phone ng panlaro sa ating bagong mobile game. Yeah, and wag natin kalimutan, meron tayong big event na upcoming ng December 20, no? Get a chance to win 1 million pesos. I'm gonna let you guys think about that really quick, no? 1 million sa CrossFire Legends. Scan the QR to join CrossFire Legends Life-Changing Challenge. December 20 yan at 1 Ayala Concourse, 2nd floor, 1 Ayala, Makati, Philippines. At Kuku, alam ko naman, ikaw yung expert ng taga-commute papunta sa 1 Ayala. Sabihin mo nga muli kung paano tayo makakapunta dyan. Ayan, sakay lang kayo, guys, kung kayo galing north, no, so galing Trinoma, sasakay kayo papunta dun sa MRT, or sasakay sa MRT doon papunta sa MRT Ayala Station. Pagdating ng Ayala Station, labas lang kayo doon, and nandun na, 2nd floor na agad-agad yun nung Ayala 1 Tower. And right now, again, you still need to pre-register pa rin kasi nga pagdating mo doon sa Ayala 1 Tower, maglalaro-laro tayo doon. So kung wala ang game, talagang di ka makakasali dun sa 1 million peso challenge. Pero anyways, Dax, ito na yung prize pool at sa schedule natin for this tournament. Diba? You want to talk about numbers, Kuku? Ito nga, diba? 24,600 total prize pool. At kita natin tayo, it full swing ngayon dito December 2025 ng National Qualifiers. Kung nasa PH ka, nasa Thailand ka, nasa Malaysia ka, o nasa Indonesia, sabay-sabay lahat yan. Tapos next week naman, ang National Qualifier Finals para sa Philippines, yun ay magiging December 21. Kasi sa December 20, dun tayo sa life-changing challenge, no? At kung ikaw ay isa sa top 2 ng National Qualifiers, mapapadala ka doon sa Southeast Asian Group Stage next year, no, Kuku?
Wow, no? Napakaganda kung mapadala ka man kung saan man yan mangyari in the group stage in February 7 until February 8, which is going to be the grand finals. And again, the total prize pool is $24,600 US dollars. And then, hindi lang naman yung PH, Indonesia, Thailand, Malaysia ang maglalaban-laban dahil pagdating ng group stage, Dax, ito, kita-kita naman natin na merong dalawang Vietnamese teams ang ipapadala ng Vietnam para nga makisali doon. And guys, they will group up together here with us at tingnan natin kung sino nga ba ang pinakamalakas sa Southeast Asia. Yeah, and so interesting, no? Kasi dito sa format natin, top 2 ng each region ay masasama dun sa 10. So, 2 PH, 2 Indonesia, 2 Thailand, 2 Malaysia, at 2 Vietnam. Pero pagdating sa semifinals at sa grand finals, wala na yung mga region na yun. It's all about who is the top 1, 2, 3, and 4. So, pwede ka talaga magka-PH supremacy. Kung gusto natin dito sa PH side, baka nga matanggal pa ang isang region or whatnot. It is so possible. Depende lang sa performance ng mga teams natin. At syempre, dito sa PH Qualifiers, may 6 na tayong teams na talaga naglalaban para umabot sa top 2 na yon. Kuku, kahapon nakita natin some big winners, no? In SINAG, Vanguard, Familia, and Kadiliman. At ito na yung ibang teams din, no, nakasali. We have also Phantom Troupe, Vanguard, Familia, SideQuest, Gambit, Umbral, Corvus, yung mga hindi mo nabanggit, no. And for the rest, no, actually nabalitaan ko, Dax, pero parang mas maaga atang natapos, no, yung ibang mga lahi natin like from Indo, Thailand, and Malaysia. Siguro na natagal na lang tayo due to those tech pauses. But again, that's true. Those games, especially yung match number 2 and match number 3, talagang sobrang bilis lang, no? And let's now talk about those two teams, Kadiliman and Vanguard Familia. Dalawang 7-0 kahapon. Sino ang mas dominant? Well, we will see mamaya-maya na yan, Dax. Yeah, and especially na yung ating first 2 teams, sila ang una nating laban today. So, yun nga, diba? Vanguard, Familia, Kadiliman. Hina-hype namin kasi pareho silang naka 7-0 at sila ang una nyong masusubaybayan dito sa araw na ito. So, kung kayo nag-tune in pa lang, sabihin nyo na, ito na yung big matchup ng ating groups. At isa sa kanila, ang magiging leader ng ating leaderboard pakatapos ng araw na ito. So, pangalawang match naman dito, Kuku, in Umbral, Corvus versus Phantom Troupe. Redemption para sa isa sa mga teams na to. And finally, SideQuest, Gambit versus SINAG. I was saying it yesterday, no, na parang kahit sobrang hype yung match number 1, parang itong match number 3, pwede ito maging sleeper hit na ito pala yung magiging big surprise dito kung makabawi man ang SideQuest, Gambit or makukontinue ng SINAG ang kanilang success. Most definitely, no, nababawi itong SideQuest, Gambit kasi nga kahapon na 0 sila ng Kadiliman, pero hindi hahayaan ng SINAG na mangyari yun. Kahapon, no, nagkaroon ng great start yung SINAG. Medyo mid-game, nakahabol yung kalaban nila, which is yung Umbral, Corvus. But eventually, they were able to finish strong with that 4-7. Pero yung first game natin talaga, no, nakaka-hype to. Again, they were the ones na naka 7-0, no, sa mga kalaban nila. This might also be kung sila talaga yung mga malalakas dito sa mga teams natin yun. This might be a possible, you know, maybe semis or maybe finals in the future, di ba? Yeah, I agree with you. Tapos, pag pretend ikaw yung team na mag 2-0 nga dito sa ating leaderboard, laking tulong na yan para sa run mo mismo sa ating playoffs dito sa PH side. So, huwag natin kalimutan guys, pwede kayo mag-pre-register. Kayo nanonood, gusto nyo maglaro, next Tuesday na yan para sa Southeast Asia. Pero Kuku, ito na, pwede natin pag-usapan, no? Yung mga matches natin mismo. At yung interesting na gusto ko point out sa una, dito para sa first match natin, Kadiliman at ang Vanguard Familia, pareho ang mapa na linaro nila. Kahapon nakakita tayo ng isang mapa nung first map, I believe, ng satellite. Pero yung next 2 matches involving Kadiliman at Vanguard Familia, dun sila naglaro sa desert. At kung ikaw ay may history ng TAC FPS, no, familiar na familiar yung mapa na yan para sa'yo. Totoo yan. Sobrang familiar ang mga Pinoy sa mapa ng desert. Then again, the question is, will they choose again desert? Kasi nakita naman natin yung playstyle, no, ng Kadiliman and also ng Vanguard Familia. Vanguard Familia, they actually went quick
with their matchup kahapon. Yung sa side naman ng Kadiliman, medyo nagkaroon sila ng mabagal na push eventually at the end of each round. Mabilis yung naging wipeout nila onto the side of their enemy squad. And para sa akin, if may choice sila dito either way, I would pick a different map instead of a desert, 'di ba? Kasi nakita na nila yung laro sa desert. So kung ibang mapa to, it's probably gonna be something na pwede nating makita from both sides kung magkakaroon sila ng mga adjustments. Yeah, you'd like to see a potential curveball, no? Dahil nga na may tape na bigla tungkol sa Kadiliman at sa Vanguard Familia. Pwede kaya mapunta tayo sa Black Widow na inihintay ko talaga makita natin dito sa PH Qualifiers. But that's also a really good point, Kuku, no? Na sa Kadiliman may pagka-tactical playstyle sila. They slow it down a lot more, na naglalaro sila mga default plays. Yung mga rotations nila from A to B have been honestly exceptional. At compare natin sa Vanguard Familia, nakita natin may tactics nga sila, meron silang mga great initial plays, pero nung naging confident na sila, nung alam nila na, guys, sa atin na to, no problem, no chance na ang kalaban, tinurbo na lang nila, dire-diretso na lang, And I realized that from players like KDG, kung tama yung pagkakaalala ko doon, Kuku, na pinag-usapan natin kahapon, hindi siya namatay at all doon sa 7-0 na yun. Yeah, 10-0 yung kanyang record or yung stat kahapon versus Team Phantom Troupe. And ang tanong dyan is, will he be able to emulate the same power dito laban sa Kadiliman Esports? Another player here for Team Vanguard Familia that we need to look out for is si Taka. Remember that 3 consecutive kills niya doon sa mapa ng desert. That was a highlight play for him. At hindi natin pwedeng baliwalain yung performance din ni iJess for the side of Vanguard Familia. Itong tatlong player na to na binanggit ko, very, very important to for Vanguard Familia. Kung hindi sila mag-perform well, baka siguro mahirapan sila. If di man mag-perform though, Dax, well, kailangan bumakbak nila Akuma, yung ibang hindi natin nabanggit for Vanguard Familia. Diba? Konting bawi lang para sa other players, pero tama ka. I remember iJess as well. Siya yung parang naging point of focus nung depensa nila nung naging aggressive na sila mismo. Si iJess yung lumulusob, siya yung mag-push ng double doors, siya yung mag-push ng B long doors. Paano ba? A long doors ba yan? But either way, siya yung lulusob sa side ng blacklist ng kalaban, and from that point on, doon nagiging chaotic yung mga rounds. Sa kabila naman, I think syempre yung Kadiliman, we were hyping it up to be a superstar team. No? We talked about yung history talaga ng mga players, si Whoopi on his sniper, si Pabi at si Majo. Pero yung nakita natin, yung incredible 1v2 clutch ni Jay-Z at si Wovic rin, hindi natin masyado na pag-usapan, pero yung stats talaga niya Hindi rin siya namatay, nakakuha siya ng 12 kills at kitang-kita na naging sobrang effective rin para sa KDM yung galawan nila dun Yeah, exactly. Wovic, we cannot, hindi natin siya pwedeng alisin sa conversation na to. I mean, if it's gonna be a matchup between two players, Dax, it's gonna be Wovic versus KDG. That's gonna be the marquee head-to-head na laban ngayon dito between Kadiliman Esports and Vanguard Familia. When it comes to, sniping, again, matic na yan for Whoopi, Talagang sobrang tagal na tong one scope, one hit, talagang patay talaga, delete talaga agad-agad yung player. Pero again, yung angas talaga ng galaw din ni Jay-Z, hindi natin pwedeng baliwalain yon. So kailangan iwasan ng team ng Vanguard Familia yung mga ganong klaseng laruan ng Kadiliman Esports. Pagka na-pick off nila yan, if they're able to use the utilities really good here, sa next match natin ngayon, which is the very first match of this day, number 2, well, we'll probably see Vanguard Familia on top of Kadiliman Esports. I mean, yeah, that's a big matchup, KDG versus, kung sa stats, baka nga si Wovic, pero double check yung matchup na yan. Pero yung sa roles mismo, tama ka, Kuku. Si Whoopi yung babantayan natin. And they were looking for those first picks for their teams. At si Whoopi, sa kanya, si Whoops, yung pressure niya, especially doon sa may pit area kahapon na palagi nang napapatingin yung kalaban niya galing sa site. So, on the other hand, KDG, mabilisan, makakuha siya isa, tutuloy lang niya yan hanggang mapatay niya lahat
ng nasa kabilang team. So, really, confidence has to be sky high para sa ating dalawang team. Sila pareho ay nag 7-0. Sila pareho ngayon ang nagli-lead ng ating standings. Pero yun nga, no? Isa sa kanila ay mapapatumba. Isa sa kanila ay mag-1-1. Yung kabila naman mag-2-0. At ewan ko, paano ba? Gusto ko matanong tuloy kung kanino ka sasang-ayon ngayon? Kasi alam natin parehong teams magaling eh. Well, I mean, kahapon, binigyan tayo ng chance ng back-end kung sino ang prediction natin. Actually, yung kahapon, SideQuest Gambit yung napili ko, though na-0 nga sila ng Kadiliman Esports. If you're gonna ask me right now, I would go with Kadiliman Esports since na-beat nila yung team ko kahapon na SideQuest Gambit. I would go with them. Again, yung experience kasi ni Whoopi at ni JZ sa mobile pro esports scene, ang tagal na eh. Ilang taon na ba silang naglalaro sa pro mobile esports scene? Sobrang tagal na itong dalawang player na to, and feeling ko talagang experience beats everything talaga eh. Yeah, I would say parang for the better part of the decade talaga na tuloy-tuloy na lang yung mga careers nila. Ako naman, nag-predict na ako Kadiliman nung umpisa pa lang. I still would want to side with them. Pero kahit ganun ang prediction natin, we still have to respect Vanguard Familia. Nakakita tayo, diba, yung content na ginagawa nila, yung mga post ng coach nila. That's a big thing. Na parang may established tayong coaching structures para sa teams natin. That's what you wanna see, that kind of support. At remember, so support rin kayo ng CrossFire Legends kasi wag natin kalimutan, get a chance to win 1 million pesos. Scan the QR to join CrossFire Legends Life-Changing Challenge December 20 at 1 Ayala Concourse, 2nd floor, 1 Ayala, Makati, Philippines. Ayan, 1 Ayala. Ito yung ginagawa pa dati, tas after a couple of years na nabuo na siya. Napakagandang bagong building yan sa Makati, na kung saan ay daanan ng mga tao. So, kung kayo ay sasali dyan sa 1 million peso challenge, tapos nakita kayo ng mga dumadaan na tao, sobrang nakaka-proud yan kung kayo yung mananalo. Diba? Napakaganda. And again, please do scan the QR code right now. Also, to scan the QR code kanina, yung pre-registration, para nga pagdating ng December 16, talagang makapag-grind na kayo sa leaderboards dito sa CrossFire Legends. And pagdating ng the 20th ng December, yun nga, baka mabalagbag nyo na lahat ng mga sumali. All you need to do, guys, pagka na-scan yan is you have to log in, yung account na pre-register nyo. Meron dong option to join a clan. And kung wala kayong clan, you can create your own and be the leader, di ba? Tapos pagka tapos na kayo doon, then you're all good to go. You can even join the Discord channel, guys, para nga makita nyo yung mga latest updates dyan sa CrossFire Legends. And guys, malay nyo, di ba? This coming December 20th, makita nyo itong Kadiliman Esports, yung SideQuest Gambit, even Vanguard Familia na ngayon ay maglalaban against Kadiliman Esports para alam mo yun, banding lang, sa kanila at makipag-picture. And at the same time, may mga nabalitaan na rin akong mga famous streamers na napupunta ata doon sa venue na yun, di ba? Famous streamer? Si Kuko TV? Grabe naman. Grabe naman siya. Hindi ako. Pa-humble ka pa. Pero tama nga si Kuko. Huwag natin kalimutan, meron tayong community Discord para sa inyo. Sasali kayo. Tag nyo si Kuko para matawa ako. Pero sa totoo lang, para lang rin kayo ma-update. Alam ko yung mga moderators natin doon ngayon, shoutout nila yung stream at ayoy nanonood dito sa CFLC ngayon. Here we have it, day number 2. Thank you guys for waiting kasi ito na yung matchup na iniintay natin. Simula pa lang ng gabi, Kadiliman versus Vanguard Familia, kagad ang bakbakan. And here we go, Kuko. Mukhang, iba tayo, hindi tayo desert ngayon at IJS lusob kagat. And he already takes down Wovik to begin with. Nice first kill there. And he's actually going at A-Long. At mag-utility na siya dyan sa may A-Long. We'll try to pick off itong si Pabi. Though Pabi is on a really good position. Binabantayan niya rin yung mid. 4 sa mid to napakarami na ito. Yeah, yun yung pwede magawin talaga sa mapang satellite, Kuha ka mid-control, laking control yan. Laking angulo rin papunta sa either side kung gusto mo gawin. Pero si Pabi ang taga-hold spray muna hanggang mapaback off dito ang Vanguard Familia. Nahuli na rin si Taka along the way. So, naging 4v4 pa nga ang galawan ngayon. Actually, si Whoopi ang nakakuha kay Taka with that sniper again. And another from Whoopi, KTG!
natin si Do It. Paano niya nakikita itong mga angle na to? Pero si Whoops, mabilisan lang. At bit by bit, dito napapatumba actually ang Vanguard Familia. Medyo interesting yung timer. Hindi ko sure kung gumagalaw or not sa ating end. Pero either way, Vanguard, yun nga parang Vanguard Familia dito muna sa mid. And really, KDM is just draining so much time right now, Kuko, kung magiging bagay nga yun. Hindi natin alam kung anong oras na. Hindi gumagalaw ang mundo. I mean, gumagalaw yung mundo, pero yung oras hindi gumagalaw. Uy, pero papasok pa sila sa A site. Dahil sa'yo na! Oo nga, lumusob na lang. Nakalap silang entry point dito. Si Majo na naman. Nagbabantay. Gusto mag-nade. Papunta sa site mismo. Mag-bounce pa nga yan. Akuma, staying away from it though. And si iJess, mukhang na-separate dito si Akuma. Napipilitan. Plant na ng yung bomba dito mismo. JC on the other hand with a push on through. And here we have it. It's clean here from the side of Kadiliman on the retake. Yeah, nice retake from Kadiliman. Able to suppress yung ginawang depensa ng team ng Vanguard Familia. It's now 1-0. And umandar na yung oras. Ayan na. Oo nga eh. Gumalaw na rin ang clock natin. And here we have it. Immediately, KDM, this is so aggressive, no? Diretso-diretso lang dito si Majo. Ako lang sa sulok sana. Binabatay rin ni Movic ang angulo mismo dito sa 8. Pero walang nakatingin! Walang nakapansin! At si Majo! Nakadalawa na! Gusto pa niyang pangatlo? Pero si iJess buhay pa rin. Kailangan maklear dito si Majo. Kanina pa siya naging problema ng Vanguard Familia. Dire-diretso na lang. Laban na mismo sa mid. KDG, syempre, makakapatay siya. Dalawa, gusto pangatlo. Mukhang may laban pa rin dito ang Vanguard Familia. Pero 1v2. At si Whoops at Wovic playing it safe. Pero 1x1 sila papasok dito ngayon, Kuku. Yeah, Wovic needs to be the one to go inside first kasi very low HP na tong si Whoops. And Whoopi, siya ngayon ay parang makikita yata siya. Whoopi actually has the sniper pero si KDG will kill him in 1v1 with a great one. It's been 4. It's 4 for KDG already. Siya ang natira. Siya ang nakakapatay. At dito sa 1v1 na to, si Wovic syempre, binigyan rin natin ng praise kanina. Kaya ba niyang tapusin ang sinumula dito? Nina Pabi. Tingnan natin, KDM, paikot-ikot lang. Si Wovic gusto niya gamitin yung C4 as a bait na pipick upin ni KDG para lang makakuha ang sound cue. Pero KDG, ingat ka pre. Nasa likod mo lang. Wovic, titingin ka ba sa taas? Oh. Nakatakas pa si KDG papunta doon sa site. Nice timing from KDG. C4 will be planted. So now alam na yan ni Wovic. So siya ay papunta na nga dyan sa may A site. And now KDG needs to be in a perfect position, Dax. Let's see. Oh man, KDG, if he pulls this off, no, talaga magiging highlight kagad dito sa PH Qualifiers. And KDG! 5K para sa kanya! Ace clutch! Nagawa niya ang lahat para sa Vanguard Familia dito. Awesome place galing kay KDG. Just carrying the whole Vanguard Familia on its own. But again, we're now on round number 3. Again, up to race to 7 lang tayo, no? Ladies and gentlemen, that's now Team Kadiliman Esports just defending itong B-Long. Nagparamdam sila ng bahagya doon, nagbatuan sila ng utilities, but the smoke is now set for the side of Kadiliman Esports. So hindi makakapasok basta-basta itong Vanguard Familia. So now they're rethinking maybe at mid. Kailangan nga lang nila mag-ingat kasi kanina si Whoopi nakaisa ng sniper. Oo, tapos kanina may nakalusog rin ng Kadiliman. Still though, KDG. Talagang hinighlight natin for good reason. At parehong sides, ito yung first round losses nila sa buong tournament so far. At si KDG, tutuloy pa nga niya. 5K kanina, mukhang si Taka makahuli kay Pabi. Dire-diretso na lang. Dito ngayon, ang Vanguard Familia gusto nila push tong B. Kahit may smoke pa nga nakaharang, sinispray na lang yung mga unang angulo dito. JC, siya nang iisa. May tulong rin kay Macho, may crossfire setup dito. Ang Kadiliman! At mukhang nahuli na rin ngayon ang Vanguard Familia. iJess, kaya mo ba gawin yung ginawa ni KDG kanina? 1v2 pa nga to. Molly has now been set. Medyo madedelay, no? Yung pagkuha ni iJess ng C4, he needs to grab it. 34 seconds left to go, pero binabantayan ni Majo. Majo now will be able to see iJess. However,
just will back out. Very low on HP. Hindi nata kaya to, Dax. Yeah, a lot more discipline dito naman for Kadiliman. Pero kailangan na mag-ingat kanina. 1 by 1 sila nahuli ni KDG. Just pulado na naman. At ito na naman tayo! Pero yung timing ni Whoops, ang saktong-sakto para sa KDM. Kadiliman Esports, nice one. Coming from Whoopi. Sayang yun for Aegis Nakatingin lang siya sa maling location no? Nag 360 siya bigla dun sa may pintuan no? Kamali lang. Uy! Uy, whoops, ito naman tayo. And that's a big pick, si KDG. Unang mamamatay. We've seen that become a bit of a problem for other teams. And yun nga, Kadiliman. Ako, concern ko lang na yung mga swing nila mismo, 1 by 1, dun sila nahuhuli ng Vanguard Familia. Pero kanina naman, tama ka, Kuku, yung angulo, bait and switch lang ang nagawa ng KDM. And speaking of, tayo, whoops. Alam niya, may tao dun sa second floor. Aegis, though, gusto makapunish. Busy mag-utility. Dito si Macho at yun tuloy. Aegis! Talaga, chinancing lang, tiniming lang. Pero na-trade na rin siya dito ni Papi. Nice trades here coming from Kadiliman. It's now a 4v3. Boy pa rin. Itong si Taka, Interbs, at saka si Akuma. Oh! With the frag! On to Whoopi! And Akuma gets him. Now makes it a 3v3. Diba, kahapon rin? Diba, kahapon rin talaga. Nade master tong si Akuma. At kung kaya tuloy yun ng Vanguard Familia, malaking tulong ang utility. Speaking of si JZ, bulag na bulag, nahihirapan magstay dito mismo sa site. Anchor player ngayon ng KDM. Gusto talaga makakuha pa ng isa, pero hindi. Akuma still popping off. Happy with the response here. Tayo, ang sagot ni na Akuma, ni na Taka at Vanguard Familia. Talaga, hindi pinapalayong KDM dito. Yeah, even things up here for Vanguard Familia. And parang ganito rin yung napapanood ko nung watch party no, nung sa China between Q9 and KZ. No? Baka ito na nga ba ang pagsibol ng mga PH teams sa CrossFire Legends Championship Southeast Asia. Pero ngayon ay nasa round number 5 na tayo. It looks like Vanguard Familia trying to go for B, pero again, you have to look out for player 4, which is JZ. He's just checking out. Man. Uy, first kill from Ijes. Yeah, Ijes getting the pick. Inters as well. Nahuli na rin si Pabi. It is better para sa side ng Vanguard Familia. Sila yung advantage. At na-punish nila yung push ni Pabi mismo. KTG na-isolate na Molly. Pero syempre si KTG yan. Gusto niya ilusob si JZ na naman. We've seen this setup from KDM before. Aasa sila kay JZ para mag-stall. Para lang hintayin yung rotation ng kabila. And speaking of the rotation, the lurk here. Kukubantayan natin si Wovik. Whoopi is down to low HP. Oh, Whoopi! With a sniper! Kahit 1 HP in a dream, kaya-kaya pa rin. And Wovik on the flank. Nice kill there. For left, for the side of Vanguard Familia. Utility pa, meron pa Molotov susunugin. Free trial ng impyerno para kay Akuma. Oh, Akuma? At least, hanap na konting angulo dito. Naplant na nga dito yung C4. Ang oras sa Kadiliman, pakonti-konti. Pero ito naman, nag-push na si Wovik. Si Whoops wala na. Wovik, patalon-talon pa nga. 1v1, here we go again. And a triple kill from Interbs. Stepped up malala to allow Vanguard Familia the lead. Interbs, able to step up today. In kahapon, no, medyo tahimik lang tong player na to for the side of Vanguard Familia. Pero again, when needed, siya ngayon ang babackup sa kanyang mga teammates. Pero we are now on a technical pause here. The score is 2-3 Dax. Is this what you expected? Yes. Absolutely. Come on, Kuku. Ito yung dalawang teams na nag 7-0 kahapon. Talaga kung hindi banger matchup kaagad para sa Vanguard Familia at Kadiliman, ewan ko na lang. And it is not disappointing at all. KDM, sige, unang momentum sa kanila with the first round. Pero yung clutch ni KDG, isa sa pinakaunang biggest highlights ng Philippine CrossFire Legends history, no? Na ace clutch, nakuha pa niya lahat ng members ng isang legendary roster as Kadiliman. Goes to show this Vanguard Familia squad, kailangan respetuhin. At ito nga, yung first lead nila sa mapang ito. Yeah, this is the first lead for Vanguard Familia. The first time that we've seen na itong Kadiliman Esports medyo napipin down sa wall, no? And ang galing lang ng mga
saikuan na nangyayari, no, ng barilan na nangyayari dito between the two teams. And para sa akin, pupunta pa lang tayo sa climax na ito, no? Midway through na tayo ng ating laro. Pero now, we are back. Tapos na ang tech pause, ladies and gentlemen. Happy na ulit. Uy, bakit hand? Kadiliman. Ito na nga, nag-commit na sila sa aggressive defense dito at dire-diretso sila nag-control nung main angles dito sa B mismo. So, B tunnel na under control by Majo and the rest. Kita rin sa alleyways nakapwesto ang KDM. So, iba to compared to the other teams we've seen here. Kukuno, ito ay magiging retake talaga. Full retake para sa Kadiliman. And nice usage of utilities. Dalawang molly, tapos parang dalawa or tatlong smokes ang nagamit. Oh, and Turbs coming in as he whoops naman with the trade. May akimbo pang hawak-hawak siya. The shot is enough para makuha yung unang pitas na yan. At ito pa nga nag-iintay ngayon ng Vanguard Familia sa sulok sa mental na naman. At dahil lang doon, ito na Vanguard Familia. Handa sa lahat ng pwede itapon dito ng KDM. Bobby falls. Si Whoops, ito na naman tayo with the pistol of Whoops! Ano ginagawa mo ngayon sa Vanguard Familia? Paubos ng oras, kailangan mag-defuse dito ng KDM. Pero Taka, timing! Ayan ang chance ng Vanguard Familia na naman! Taka coming in at the right time, Dax. And those were two players of Kadiliman Esports, Whoopi and JZ. Hindi nila alam kung saan nanggaling. Out of nowhere, mala Randy Orton. RKO at double kill pa nga habang nagde-defuse yung isa. Vanguard Familia! Ito na ang time talaga nila mag-ingay dito sa Crossfire Legends scene. And the 4-2 lead coming into this one, no? Sila na ang nasa global risk side. Kaya ba nila i-handle ang pressure dito ng Kadiliman? Default muna sa KDM. We saw this yesterday sa Desert, no? Na yung mga 2-1-2 split, mahilig sa ang na starting point ng KDM to. Smokes are now popped out dito sa may entry point ng B. And di makapasok basta-basta itong side ng Kadiliman. But now they're using Molotovs as well. Pero yung C4 parang iniwan na ata nilang ng team ng Kadiliman. However, still, utilities are still being used here from either sides. So they're just using their time right now, trying to be patient with each other. Yung KDM naghahanap ng pitas sana kung may gusto mag-challenge na 1v1 and especially ito na naman si Whoops. Pero Vanguard Familia, mukhang inaral rin yung kalaban nila. Ayaw nila mahuli dito sa mga open angles dahil may sniper sa kabila, Intervs. We've seen a step up from him. Now, siya baka magiging first contact dito sa push mismo sa may AKDG do. Ang unang mapapatumba, nakahanap ng opening dito ang Kadiliman para sa kanilang pinch play mismo sa A. And JZ, hindi sila nakatama doon. Still, IJS and Taka is still alive. Bomb will be planted. IJS and Taka, yun lang na isahan, no? Ito si IJS, pero si Taka kaya pa ba? Yes, kaya pa niya, pero nandun pa rin yung mga players ng Kadiliman, making it a 4-3. Oo nga kala mo, ito na naman tayo sa Vanguard Familia clutch, but KDM playing the timer so well na yung chance nila sa A, nahanap nila yung tamang oras para mag-push, nahanap nila opening at ang grabe yung attention, no? Yung nakuha nila dun sa may alleyway ng A, walang nakapansin na nakuha na ng KDM yung buong mid And speaking of mid, medyo open Mid, wala masyadong nakabantay. Actually, merong isa, which is si player 5, KDG. More than likely naka-sniper yan. Pero merong granada na binato itong Kadiliman. Yung entry point ng A. And KDG! That's what I'm talking about! Sabi mo, yun talaga pinansin mo Kuko at siya ay nag-deliver, no? KDG. Kahit nakasilip lang siya dun sa bintana, nahuli pa niya si Whoops nga dyan. And that's been an interesting matchup. 7 kills dito sa KDG, 8 kills na si Whoops. Siyempre yung 5 kanina, galing kay KDG dun sa kanyang ace. Pero nga Taka, na naman tayo. Nade, gusto i-ready. Majo, siya yung magpupush na naman. At Kadiliman, nag-regroup na nga sila papunta dito sa may B site. Saan yung entry daw? Si Taka, binabantayan. Molly for Molly, kitang-kita, nag-utility out in the open! Delikado to para sa side ng Vanguard Familia. Delikado to for Vanguard Familia. Down to low HP. Itong si Taka. So si IJS muna
Pangarap, magtatago muna sa may tulok itong si magiging sorpresa to. Uy, pero napatay niya dalawa! Patatatlo kaya niya. Yes! Ay, yes! Wow. Diba? Delikado pero walang problema. Flawless pa nga para sa Vanguard Familia doon. At yung KDM, yung bigla na lang napilitan mag-swing on out katapos ng mga nades sa simula ng bakbakan na yon. So this is Vanguard Familia's time talaga to keep that momentum up. Majo, naghahanap ng spray angle. Si Taka, tago lang muna siya dyan. Pero mukhang nakakahanap talaga ng sagot dito yung Vanguard Familia mismo sa mga sites. Hindi makapasok basta-basta ang Kadiliman Esports. Oo. Maganda ang sniping power ngayon ni KDG. Nakakahanap na siya ng mga openings, no. Kanina nga nagka-scopean sila ni Whoops, no. Naunahan niya si Whoopi. Now the smoke will be popped out right here at mid Dax. So parang iba ata magiging plano ng Kadiliman. Yeah. I'm looking again para doon sa A kasi na-smoke out nila yung angle sa pagtingin mismo from A to mid. Dahil doon, baka maisip ng Vanguard Familia, nakuha na nga nila yan. Akuma, doon lang siya sa spawn, nag-i-expect ng push galing sa KDM doon sa angle na yon. Pero sige, smoke muna, nade rin. Kita mo talaga nung kuku nag-spam yung side ng Vanguard Familia dahil doon sa intensyon ng KDM na nag-creep up nandito sa mid. 44 seconds left here, Dax. Medyo nawawala na ng oras ang KDM. Kailangan na nilang magmadali ng kaunti. Now they're planning on going at probably on B or probably on A. Sinasmokan na nga nila. Uy! Iyan na naman si KDG! Trade na rin. At ito na ang lusob ng Kadiliman. Tama ka dyan, Kuku. A pa nga, tinitingnan nila dito si Jay-Z, ang tagabantay dito sa mid mismo. Pero kailangan nila i-clear si iJess ngayon. Pero iJess, lalaban pa rin. Jay-Z, siya na lang ang natitira. 12 seconds. Kaya pa ba ng KDM to? Tama ang ginagawa ng Vanguard Familia. Sige, plant mo yan. Sige, ikaw yung mahuhuli namin. Pero na-plant rin, Jay-Z does have a chance. 1v2 na bigyan ng oras dito ng Vanguard Familia ang KDM. And Jay-Z, munti ka na! Pero Vanguard Familia, kinaya pa! Kamuntikan yun for Jay-Z. Nice try, nice NT na lang, no? Itong KDM. But now, Dax, isa na lang ang kailangan ng Vanguard Familia at pwede na silang magpahinga. At pwede na lang sabihin, no, mas malakas sila sa Kadiliman. Pero again, Kadiliman lumalaban pa rin, no? Every round, nakikita natin yun. Diba? Sobrang close ng labanan. Pero para sa Vanguard Familia, magiging statement win to kung mapapatumba nila ang KDM. Isa sa ating mga invited teams mismo sa PH Qualifiers. At ito na naman tayo. Whoops. Naghahanap ng konting rest back, konting revenge sana. Kay KDG, pero si KDG ba yung intention eh? Nasa A siya, si Akuma na naman ang kailangan natin tingnan. And Jay-Z goes down this early. Majo, pulado na rin. At malaking bagay yan para sa Vanguard Familia. Pero yun na, Nate ang sagot. Majo and Wolvik respond in kind. A much needed trade by KDM. Vanguard Familia now down to 3. And now, mabubulag pa ata. Yes, Whoopi, mapapabak. But Pabi, di niya alam. iJess? Hindi nila alam! At napansin niya si Wolvik at yun nga si KDG ang kailangan makitay mismo dito sa may side. Si KDG nakakupang isa, Pabi though, at least will make the trade happen. But Pabi needs to be the example here para sa KDM in Tervs. Here we go again, and Tervs truly waking on up dito sa day number 2. 1v1. Eto na, Kuku. 1v1. Whoopi. Naikutan pa. Alam niya. Whoopi! Yes! He saves it for KDM. Makes it now a 6-4 Dax. Napakaganda ng laban. Parang kaya pa ng Kadiliman. Yeah, disbelief pistol lang hawak ni Whoops. Sapat na para mabuhay pa ang KDM. And just, talaga itong mga rounds na to, neck and neck. Sobrang dikit ang labanan, pero ang Vanguard Familia ang may score na pwede talagang pangpanalo dito. They're holding again dito sa may B. Talaga si Taka ngayon actually ang nakasetup dito. Si Akuma na ang tagabantay sa may spawn. Smoke slowly popped out by Vanguard Familia. Ganda ng placement na yan, no? It will force itong
KDM na either mag-back na lang sila or maybe just wait it out. And now they actually put another smoke on B on the entry point, pero may smoke din. Actually, not a smoke, but a flash. And then also from KDM, they now throw a molly. So it's probably just a bait and then a switch now, probably at mid. Yeah. We've seen this before, no? Sa KDM side, is some smoke nila yung mid para na lang may space sila mag-play doon sa main ng mid mismo. KDG, try na naman niya mahanap yung angulo. Yung ticket pa si JZ. Uy! Ayan, second chance. Huwag mabigyan ng second chance si KDG kasi tatama talaga yan. And KDG is not done. Dalawa na, tatlo na kay KDG! Pangalan pa lang, di ba? Tatlo, sige. Gusto ko din tuloy. Si Pabi na lang ang nabuhay dito ng Kadiliman. Siya na lang ang talaga magdadala ng bandila nila. But there's no way, there's no chance. And Vanguard, Familia, Kuku, nagawa nila ang iniisip natin at nagawa nila ang panalo dito laban sa KDM. The family that sprays together stays together. And now, and now That's good. they are able to defeat. Natalo nila ang Kadiliman. They found the light. Wow. Wow. Diba? Paggabi na, pero okay lang. Bagong araw raw para sa Vanguard Familia. It is insane. We talked about, syempre, respeto sa nagawa nila kahapon. Pero iba ang legacy ng Kadiliman. Iba ang legacy ng mga players mismo na dinala nila sa Crossfire Legends. And sabi ng Vanguard Familia, anong history, anong legacy? Wala yan sa amin. Sa simula pa lang, nakita mo na yung intensity no, ng Vanguard Familia. Kay KDG talaga yung round 2 na yon. Hindi ko makakalimutan. Totoo yan. KDG, he started with one with the Whoopi dun sa may bandang mid. Eventually, tuloy-tuloy na yung kanyang pag-snipe sa mga players ng KDM. And then also with the utilities, Dax, ang ganda ng usage ng Vanguard Familia sa kanilang mga utilities. They were able to use it where na-pressure itong team ng Kadiliman na, alam mo yun, magbago ng plano no, from B push and then eventually mag-mid push sila going to A. So again, wow, this is just a statement made now by Vanguard Familia, who's better now, sabi nga nila. Yeah, and like we saw some incredible clutch plays too, no? Akuma, palagi na lang utility king ng Vanguard Familia. Si Taka rin, napansin natin kanina, no? Yung timing niya dun sa retake sa site, yung busy nagde-defuse yung KDM, walang nakatikin sa kanya. Nakakuha siya ng double. And just, honestly, sobrang complete package, no, ng Vanguard Familia coming into this matchup. Kasi nakita rin natin yung disiplina nila, kung aggression yesterday, today, hindi sila nagpauto sa KDM at sa mga galawan ng kalaban nila. Ang ganda rin ng ng bigayan din ng Vanguard Familia. Nung nakita natin na down na to low HP tong si Taka, sabi ni IJ, sige, diyan ka muna sa sulok, ako bahalang tumangke. And that gave way for IJS to be able to get 2, and then si Taka full on support na lang on the bottom side kung nasan man siya doon sa mapa na yon. And it's just grabe lang talaga yung napakita ng Vanguard Familia. So one special shoutout sa coach nila na si South na talagang very active sa Crossfire Legends sa Facebook group. So shoutout sa'yo talaga, tol. Yeah, diba? Yun yung mention natin kanina, having that extra support na in-expect natin. Siyempre sa mga organized teams, ito sa Vanguard Familia, meron rin silang incredible support structure and some incredible players. At napansin din natin, no, na yung step up ng buong team, si Inter's rin, quiet day number 1, dito sa day number 2, siya rin ang nagdala. Pero it's not all about Vanguard Familia. Yes, they get the win, but we saw for KDM how close it became. Pero, ano ba, Kuko? Like, feel ko may pagkasayang yung mga ibang round, no, ng KDM. Isa-isa silang lumulusob sa Vanguard Familia, na dun sila napapunish. Yung clutch nga, na sinasabi natin kay KDG, isa't isa, namamatay yung KDM. So yung mga naging concerns ko para sa KDM, kahit may maganda silang ideya, especially sa defending side, na sila yung nagko-contest para sa mid at nakakalason pa sila sa simula ng mga rounds, no? Totoo, actually may mga times din na plant nila yung C4, eventually hindi nila na naka-clutch out, like yung highlight with JZ, no.
na-plant niya yung bomba, he was able to kill Taka yata yun dun sa isang moment, but then yung angles lang, no, ang ganda ng sidestep na ginawa doon ng Vanguard Familia. There were also times na parang nag-audition din papasok, no, itong team ng Kadiliman or KTM, and talagang expected ng Vanguard Familia yung pagpasok nila. So talagang pinag-aralan ng mabuti ng Vanguard Familia yung kalaban nila. Yeah, and I'm glad you pointed that out kasi yun yung naging point of weakness na na-exploit ng Vanguard Familia dito sa matchup na ito. Kita natin naman mga scores, no? Big games actually for Majo and whoops, back to their standards. Sige, alam naman natin pwede sila mag-perform. Pero some struggles really for the KDM roster. We did see sometimes hindi gumagana yung mga gamble plays ni Pabi. At doon naman sa kabila sa Vanguard Familia, 10 si Taka, 10 si Ijes at si KDG. Kung itutuloy niya tong mga stats na ganito, no, Kuku, pwede siya maging early MVP ng groups natin dito sa PH Qualifiers. Because this is another game where he gets double digits sa kills. Yeah, an early candidate of individual MVP awards na kung meron man tayo nun for the PH Qualifiers. KDG getting 10-0 kahapon and then now 12-9. Another thing na dapat nating pag-usapan din is yung underwhelming performance ni Wovic, no? Pero tapos na. It is what it is. Kadiliman takes their first loss dito sa PH Qualifiers. Now, Vanguard Familia is now 2-0. Pero tapos na tayo dyan. We'll now move on to the next matchup. Dax, it's going to be Umbral Corvus laban sa Phantom Troupe. Yeah, and I like the fact na dito sa match number 2, ma-highlight natin yung mga teams na baka hindi natin masyadong na pag-usapan, no, kahapon, especially for Phantom Troupe na mabilisan lang silang na-dispatch ng Vanguard Familia. Umbral Corvus naman, it was a decent fight against SINAG. May mga players talaga na-mention tayo doon. Pero sa totoo lang, baka ito yung parang kanilang tunay na day number 1, no, Kuko, na para dito sila babawi, dito sila magsisimula ng tama. At guys, kung gusto nyo simulan yung journey nyo sa Crossfire Legends, syempre, next week na yan, sa Tuesday na yan, mag-pre-register na kayo dyan sa mga QR code natin. Yeah, pre-register na kayo dyan, down below. If you're an iOS user dyan, meron specific QR code, so hindi lang siya iisa. So, if you're iOS, dun sa may kaliwa, sa may kanan naman kung kayo ay gumagamit ng Play Store. And marami ding mga pakulo si Crossfire Legends, no? If you don't know yet, Dax, meron silang mga pamigay na mga iPhone 7, mga ganon, mga devices, no? So yun, pwede nilang makuha din yun dyan sa mga events ni Crossfire. Pero yun nga, again, we are just waiting for the next matchup between Umbral Corvus and Phantom Troupe. Para sa akin kahapon, no, hindi natin masyadong naramdaman yung team ng Phantom Troupe. Para sa akin, no? Yep. Kasi nga, na 7-0 sila ng team ng Vanguard Familia. It was only just, Zygor, Marvs, Lexus, no? Sila lang yung mga players na nagpakita ng elimination or kills. Pero again, parang dito natin yata siguro, in my opinion, dito natin siguro makikita yung potential ng buong members ng Phantom Troupe. No, it's agreed. Kasi kung real talk lang talaga eh. Sila yung na-swept in a way na mabilisan lang silang napatumba. And it was unfortunate kasi yung round number 1 para may tech issue sila ng konti na doon nagka-momentum yung kalaban nila ng Vanguard Familia. At tama ka, sige may mga pitas doon sina Zygor. Pero sa totoo lang, mas gusto kong makita ano ang gagawin nila dito. Para sa akin, blank slate. Para sa Phantom Troupe, it's time for them to prove themselves dito sa kanilang second game dito sa day number 2. Sa kabila naman, doon tayo pwede akong mention konti, Kuku, no? Kasi it was a good fight between SINAG and Umbral Corvus. At yung napansin natin ng isang player na nakipabakbaka doon sa roster na yon, si Vash on that sniper na nung kalaban niya si Ajiz, at least may mga times na yung side ng Umbral Corvus ang naunguna sa mga pitas. Nako, pagka may pangalan na Vash, no? Dax, talagang minsan ay! nagkakaroon tayo ng no? Nagkakaroon tayo ng kakaibang mga laruan eh. Oo, alam mo na no? Parang veterano na to sa larangan ng barilan. So, well, let's see if Vash, no? Hindi siya yung, alam mo, nagsisimula sa letter J, no? Hindi siya yun. Ibang tao yun, pero again. Ano yun? Yung peg niya pang last name eh.
first name, tapos bash yung last name mo. Ganun yun. Kaya pwede ka maging, kung mag-pro career ka na Kuku, alam ka na Kuku Vash ka na from Kuku TV. Promise. I got you, fam. Pero hindi ako yung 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 tinutukoy natin na hindi ako yung ganun na biglang titigil yung mundo, no? Malakrono yung datingan, no? Ganun. Pero anyway. Dinamay pa. Anyways, again, yung team ng kahapon, no, yung meron sila ng chance nga na makapuntos ng 4 against SINAG. Para sa akin, they have a really good chance here because they have shown na kaya rin nila makipagsabayan, no, against SINAG, though they need to correct those mistakes. Kahapon, if you remember, Dax, isa sa mga mistakes nila would be yung communication, no? Kasi open na yung site, di pa nila pinush. Kumbaga parang nag-aantay pa yung holder ng bomba, no, yung C4. Whereas pwede naman niyang pasukin agad yun, ma-plant na para mabigyan ng pressure lalo yung kalaban. Yeah, no, I agree with you. Parang yun naging issue ng Umbral Corvus sa first few rounds especially, na yung communication nila medyo magulo. Tama ka na okay na yung site, pero asa na yung C4. And may isa pang round, naalala ko na nag-split sila. Yung dalawa nag-A, yung dalawa nag-B. Guys, wala kayong bonus points kung makuha nyo parehong site. At doon pa sila nadali sa gitna mismo ng kalaban nila. So, medyo yun lang maging concerns natin para sa Umbral Corvus. Kaya ba nila i-brush up yung gameplay nila? Kasi may mga players rin na excited daw makita mag-perform dito. Si Escoba, na napag-usapan ko kahapon na nagpo-post talaga ng mga highlights niya. I think si Floki at si Zipzap meron yan mga potential. Stewie, isa na naman, di ba? Kung may Vash ka, may Stewie ka pa. Mga pangalan ng mga the great ones talaga. Mga great players yan eh. Oo. So kung papangalan kayo guys ng ganun, dapat talaga umaano kayo doon sa legacy mismo, no? And that's really what I'm looking forward to dito sa side ng Umbral Corvus. And that's the thing, Kuku, parang coming into this game number 2 dito sa day number 2, ito yung parang big mystery match natin para rin makita kung ano yung tunay na power level ng dalawang teams na to. And also, I wanna mention this na it doesn't mean na nung day number 1 ay maganda yung laro mo, day number 2 maganda pa rin yung laro mo. Kagaya nung nangyari nung previous game lang, nakakapanood lang natin, Wovic, maganda yung laro niya kahapon, tas ngayon, napaka-underwhelming na performance niya. Well, kahapon, for the side of Team Umbral Corvus, si Vash yung nagpakita ng gilas. Well, si Floki, malay natin, no? Kumbaga, kinakabahan lang yan. Day number 1, malay natin. Day number 2, wala na yung kaba, wala na yung jitters. Siguro, mapapakita na niya yung full potential niya, no? Well, I mean, for Vanguard Familia kanina, KDG was still doing the same things. Maybe we can see it as well now for Escoba, no? Nakita naman natin may mga highlight plays din siya kahapon for Umbral Corvus. I cannot really say much para dun sa Phantom Troupe, no? Dax kasi nga ang konti lang kasi na nangyari, no? For their side, all because of that total dominance by Vanguard Familia yesterday. Yeah, diba? We keep it real here, guys. Kung wala kang day number 1 na maayos, dito ka sa day number 2 babawi. And yun yung gusto makita sa side ng Phantom Troupe. Kasi, sa lahat ng logo, no? Alam ko yung parang unang pinag-usapan natin eh. Tungkol sa Phantom Troupe, yung logo, ano ba to? Yung logo nila na, sabi mo parang gagamba ba yun? Ako sabi ko yung parang yung sa, yung kulay niya, yung parang sa, ay hindi, yung ano yun. Yung Umbral Corvus rin, yung Umbral Corvus. Tapos tapos tong Phantom Troupe. Alam mo yung Phantom Troupe, ito yung mga logo na nakikita ko talaga before, no? Ganito yung parang peg nila, yung may icon sa likod, tapos may name sa harap. Ganun sila eh. Well, nasabi ko yung spider sa Phantom Troupe, it's a reference to an anime. Sa Umbral. Yeah, it's a reference to an anime kasi Dax, pero yun nga, no? Well, let's see if they can actually show something here. I mean, yung mga ano dyan, esports content creator ng CrossFire Legends, if you know na may mga highlights yung mga players na yan from Phantom Troupe. However, doon nga sa day number 1, I mean with the Open Qualifiers, pero sa day number 1 kasi talagang na-overwhelm lang talaga sila ng Vanguard Familia. That's why we're able to provide much of any information kung paano nga ba sila maglaro ng mas maayos, no? Pero again,
Day number 1 is done, day number 2 na tayo ngayon, and kung ganun man yung nangyari nga sa Phantom Troupe kahapon, no, against Vanguard Familia, well, this is their time to show their potential. Again, parang siguro yung mga doubters dyan, no, na sinasabi na ba't ganun, kalaban nila yung Vanguard Familia, na 0 sila. Why not, no? I-surprise nyo kami mga casters maybe as well. I-surprise nyo rin yung mga viewers ngayon dito sa live natin. Baka may pagkusumpayan tipong, kami na 0 sa 7-0. Kayo naman, yung magiging kalaban namin. Kami naman ang 7-0, tas bigla na lang transfer yan. We'll see. It'll be very funny, that's for sure, kung may mangyayari nga ganyan. I do think to syempre sa results from yesterday, may slight advantage yung Umbral Corvus dahil lang sa kanila yung pinaka-closest lost really compared to the other two teams. Pero we won't cut out Phantom Troupe at all kasi day number 2 pa lang to. Pero Kuku, ang iniisip ko talaga ilan kayang matches ang kailangan mo para medyo sure ka na sa top 4? Feel ko pag ikaw ay 3-0 after tomorrow, medyo goods ka na Feel ko lang, medyo goods ka na pagdating sa pagpasok sa ating National Qualifiers Semi-Finals. At sa kabila naman, kung ikaw yung team na 0-3, hindi na sa'yo ang resulta basically. Kailangan ka umasa sa iba't ibang mga tiebreaker. At yun nga, 'di ba? Parehong teams ngayon maglalaban 0-1, isa sa kanila magiging 0-2, and that's really concerning. Kung ikaw ay matalo dito, paano ka really babawi coming into the next few days? Nakaka-concern talaga, no? Lalo na kung ma-0-4 ka. Or, I mean, kung aabot man ng 0-4. For sure na yun. Diba? Wala na yun. Diba? Talagang ang hirap na nun. Pero kung nag-3-0 ka, talagang ang taas ng kumpiyansa mo nun. Kumbaga, parang isipin mo na lang kung may mga errors man kayo dun sa specific na series na yun, i-correct nyo na lang yung mga yun. Pero kung talagang ganun talaga yung mga mangyayari, well, I mean, you just have to pray na talagang manalo kayo for every single match na susunod, no? So, for Kadiliman, I mean, now na meron na tayong stats no for day number 2, Kadiliman now with 1-1. Alam natin na pwede silang makipagsabay, no, kagaya nga nangyari kanina with Vanguard Familia. Para sa akin din, I think Dax, it's a matter of which map they are playing on. Kasi kahapon, yung desert 7-0 for both. So parang feeling ko mas comfortable yung dalawang squad na yun, which is yung Vanguard Familia and Kadiliman sa desert. Pero whoever picked yung satellite kanina, no, was a very good pick for the side of Vanguard Familia. Pero dito ngayon sa Umbral, Corvus and Phantom Troupe, well, let's see, no, kung magkaroon tayo ng ibang mapa or probably a satellite. I think a satellite map would probably be better para at least makita natin yung tunay na potential ng Phantom Troupe, 'di ba? I'm glad you pointed that out kasi yun nga, 'di ba? Ito yung isang matchup natin na iba yung mapa na laro nila kahapon. Pero tama na ang usapan tungkol sa day number 1 kasi dito sa day number 2, match number 2, maglalaban naman ang Umbral Corvus at Phantom Troupe. So guys, thank you again sa pag-iitay natin. Siyempre gusto lang natin na okay ang lahat ng mga players at handa na sila dito sa 5v5 action na naman. And straight on through, no? Ito na sa defending ang Phantom Troupe, pat nasa taas to. Kuko, nasa taas naman Parang, ano ba, kulang ba tayo or may bug lang? Actually, hindi rin gumagalaw yung oras. No, it happened a while ago. Pero baka nga, like, di ba kahapon rin? Ayun na, si Kyushu. Nag-load na rin. Ayun. Nag-load na. Ganun siya kahapon. Nga actually. There's a bug happening, actually, based on the screens. Medyo di rin natin kita yung mapa, no? Due to the fact that yung lineup ng Umbral Corvus and natatakpan yung mapa. So we're not really sure where they're pushing in. But the first kill will happen now, Dax. Rem. Yeah. Huli niya si JC and si Vash. Ang saalala ko dito sa mapang to, satellite na naman tayo, and itong mid tower talaga, yung perfect sniper nest para sa side ng Umbral Corvus. And speaking of them, ito na naman tayo, papunta sa may A, pinapressure na nila ang Phantom Troupe. Isa't isa sila natutumba, si Kyushu na lang ang natitira dito. Late to the party, now he has to be the life of it. Kaya pa dyan makakuna ng pitas dito, though that's the question. As Rem, yung flank, nahuli, napatay, at mukhang flawless pa nga para sa Umbral Corvus para sa unang round natin.
And this is a good tech pause for us casters and also for the players. For everyone. For everyone. This is for everyone. Kasi nga di natin makita no, yung mapa. Though, I mean, we know where they're coming from based on the spectator. Pero again, the score is now 0-1 rather. Phantom Troupe, kailangan nila ng tulong ng bagya dito. Maybe a moral support from their fans. So guys, please, spam nyo na yung support nyo para sa Phantom Troupe. That's true. Sana nga, di ba, makahanap tayo mga parang hashtag PHT win, hashtag CRVS win. And speaking of the win, ito ang kailangan ng Phantom Troupe. Sila ay makahuli ng isa. First kill para sa Phantom Troupe. Thanks to Marvs, on to Zip Zap. Sigor, siya rin. Nagbumoli rin dito mismo. Pero Umbral, Corvus, pansin natin yung pressure nila papunta sa may A. Na-clear out nila yung alley. Nahuli na rin si Marv. So, biglangan na trade pa rin ng Umbral Corvus tong mapang ito, nung round na ito. Si Lexus, nasa gitna lang pero 2-3 kalaban. Paano ka mabubuhay kung lahat nakatingin sa'yo yung ganyan? And Bash, sniper din siya. Gaya ni Whoopi kanina. Saka ni KDG. Wala pa siyang nakukuha, no? Kahit isa. And actually, may dumaan kanina. Hindi lang niya napansin. Pero ito na si JC. To the side of Phantom Troupe. Makakaisa. Kaso that's the trade for Floki. And now, it's gonna be a 1v3 Dax. Medyo mahirap to para kay Zygor. Yeah, at siya pa nga yung naiwan dun sa A. So mapapa-rotate siya papunta sa kalaban. And you mentioned it. The number's crazy right now. 1v3. At Zygor. M14 pa nga ang hawak niya dito. Pero, uy! Anyari? Ba't may namatay? Was that a friendly? Friendly ba yun? Hindi ko sure eh. Kasi wala naman hawak na grenade si Zygor. Pero kawawa naman para sa Umbral Corvus. Kaya ba nila mag-swing dito? Hindi! Na-wallbang pa nga! May pag-asa dito si Zygor. 9 seconds kailangan niya magpadali. Mismo doon sa C4. And Bash has the plan. Throws the nade, throws the utility. And with it, dahil sa oras, panalo dito ang Umbral Corvus. Umbral Corvus doing a really good job trying to defend their fort. Itong Phantom Troupe naman medyo nahirapan ngayon no, against Umbral Corvus. For now, this is round number 3. Again, medyo hirap pa rin akong tignan tong laban na to, no? Dahil nga sa ating overlays. Pero ngayon ay... iniisip ko pa rin. Ano yan? Kung ano nangyari ng last round talaga eh. May tao sa sulok. Oo nga wala naman binato si Zygor or anything, di ba? Kaya nga eh. So, in any case, actually, fun fact, Kuku, yun yung first round na may nanalo dahil sa C4 explosion. So, yeah. Oh, nice. First round ng tournament natin na ganun. Anything can happen here in Crossfire Legends. Wait, Zip Zap with the first kill onto Kyushu. Did you see that? Did you see that from Barbs? Talagang nakapatok sa pituan ah. Bigla na lang eh. Mr. No ID, no entry. Pero speaking of the entry, ito na naman tayo para sa Umbral Corvus. Dire-diretso na lang sina Stewie and Co. And with it, 4v2 pa nga ang galawan. Ito na naman tayo. C4's planted. The push comes on in. Reload. Medyo awkward. JC on the other side. But Stewie, yet again, panalo pa rin dito sa bakbakan na ito. At si Marvs, pulado na nga. Nahuli na ng kalaban. Floki wants to go for the finishing blow. Naka-knife, naka-pistol. Okay, patayin mo na. Yun na nga. Umbral Corvus, pangatlo na nila. Pangatlo na nila to. Now 3-0. Hirap na hirap yung Phantom Troupe na madepensahan itong pressure na ginagawa ngayon ng Umbral Corvus. They're able to even, plant the C4. So medyo nasa psycho nila. Uy, Floki. Be able to eliminate agad itong si JZ. Pero si Bash, tamang bato lang ng mga utilities. Pero eventually, sasama siya doon. Pero si Marvs, mapapatay na rin ng Umbral Corvus. Now down to 3 players left ang PHT. Yan, Umbral Corvus, ang ganda ng laro nila doon sa mga extremities na mapa, especially papunta sa may alley ng A. They win out the fights. Yan yung biglang nagiging opening nila para mag-play into the A site. At tingnan mo, si Lexus at si Zygor, kailangan na lang mag-wait out at para sa potential na retake. Zygor though with a clear on the other side. At least wala nang taga-flank dito sa side ng Umbral Corvus. And Phantom Troupe, ano pa ang mangyayari? Wala! Umbral Corvus, nahuli na naman ang kalaban.
And yeah, it's just reminiscent of what happened yesterday, no? To Phantom Troupe, 4-0 na ang kalaban nila. Yeah, 4-0. And again, this is still on the side of Umbral Corvus. Parang ang gagawin yata nila ngayon is going to the B side. For now, player 4, Rem. Ano pa rin niyang i-check yung mid. May mga utilities, so di niya makita rin eventually yung mga players ng Phantom Troupe. Kyushu magtatago muna sa sulok. Same goes to JZ. Parang nakikitaan ko ng passiveness itong Phantom Troupe mo, which doesn't really help them at all, Dax. May padligwas talaga eh. Tama ka naman, yung sa PHT, sila yung mag-push out pero bigla silang naiipit sa mga angulo. At kita mo, may corner fight na naman between Zipzap as well as Kyushu. Kyushu, sabi nga natin, pakatapos ng push, doon may ipit. Pero yun ang hanap ng Phantom Troupe, nakakuha sila ng isang pitas. Kyushu, alam ni Zipzap andyan ka. Alam ni Zipzap yan, tingnan mo! Biglang na-backstab pa nga! At 4v4 na ang galawan and it's same control here for Umbral Corvus. Magpunta sa may A. Lexus now. Mukhang pwede pa nga siya ma-overrun dito. Ayan na naman tayo kay Zipzap. Biglaan na lang mabilisan para sa Umbral Corvus. Sayang, no? Sayang. Sana sinaksak na lang niya yun. Very low HP kanina yun, yung nasa sulok kanina. Pero for the side of Umbral Corvus, meron silang oras dito para nga ma-defuse. With 26 seconds left to go here. Marbs trying to push inside. Pero yung sniper ni Vash ay hindi tumatama. And now Zipzap hook comes in. There you go. And now able to get that 5-0 against PHT. Yeah, big round para kay Zipzap. Tatlong napatay niya doon and especially yung mga nakatago sa sulok. At yung sinasabi natin, Phantom Troupe, may intention minsan mag-aggress pero pakatapos ng utility medley, no? Bigla silang nagtumatago lang sa sulok, nagiging one and done angle. At Umbral Corvus sa lagay ng ganito, napapansin na nila eh. Ayun, si Zipzap, sobrang familiar yung nagiging kalaban niya dito. Floki on the other hand, kahit may smoke, napatay niya ang lumulusob na Phantom Troupe. Yung spray pa nga, si Mars na wala na rin. And Umbral Corvus again, dominating so far in the round here. Yeah, Floki now trying to go to his teammates, pero si Kyushu, sayang, di tumama kayang sniper. As Stewie and Rem. May sagot may sagot yung team PHT. Zyger now. Able to see that one. Uy, nakaisa pa nga. Makes it a 2v2. Maganda yun. What a flick actually from Zyger. Bigla lang napansin yung kalaban niya sa itaas. Ako na-imagine ko yun yung thumbstick. Biglang, paakyat. At si Zyger, syempre confident na yan. Gusto niya lusubin dito si Zipzap, si Floki rin. May pagkapulada na rin. Pero ang iniisip ko dito ngayon, saan pupunta ang Umbral Corvus? May angle sila. Saan maglaro? Dito sa B? Nag-iintay daw si Floki. Kung matsyempohan ba niya si Zyger na nag-iintay lang, line up rin yung nades dito mismo. Flash ang sagot. Kyushu. AWM. Kuku. Ready ang Phantom Troupe para sa laban na to. Uy, kaso nga lang, parang nabulog yata siya doon. Pero napatay doon yung isa. That's gonna be Zipzap. Oh, and they actually get one round. So it's now 1-5. PHT showing some life here, Dax. Big round from Zyger. Iniisip ko kung tumama ba yung flash sa kanya kasi yung entry doon ng Umbral Corvus anti-flash position, nakatalikod para lang hindi sila mabulag mismo ng flashbang. And with that being said, at least ito, may laban, may score na ang Phantom Troupe sa tournament natin. Ang problema lang, Kuku, laking agwat pa rin to. We've seen teams like SINAG run away with the lead tapos yun yung kailangan nila para manalo. Kaya ba bumawi ng Phantom Troupe dito sa kanilang attacking side ngayon? Well, tingnan natin kasi kahapon na try din humabol ng Umbral Corvus against SINAG. Pero eventually, SINAG pa rin yung nanalo right at the end. Pero dito naman, first kill coming from Floki. Parang mali yata yung pasok doon ng PHT. Marvs will go down. And now the utilities will be popped off. Smokes at meron pang flash. Nabulag itong si Rem. Kailangan niya nang pumasok sa loob ng site. Pero looks like yung PHT, tinatry nilang mag-mid push. However, wala silang makita. Ang daming smokes na napop off.
Oo nga tas lumusob pa sila through a smoke dun sa kaninang engagement. Problema lang para sa PHT kung isa ang dediretso sa mid. Dalawa ang angulo dito ngayon ng Umbral Corvus. At yun nga, hindi pansin ng PHT yon. Pero ito na, pansinan na mismo sa labas ng site si Lexus na huli in action ng kalaban niyang si Zipzap. And speaking of Zipzap, no, big game so far para kay Zipzap at kay Floki. 8 para sa kanya, 10 kay Floki. Then na naman tayo, setting up the flash, going for the smoke as well para may at least saving grace mismo sa may site. Yung spray, ang pag-asa, si Zipzap, ito na naman tayo. At ang timing, biglang naka-flank na ang Umbral Corvus. Biglang napilitan dito ngayon ang PHT at yun pa nga, huling-huli sila dito, Kuku. Huling-huli nga, 6-1 na ang ating serye ngayon between Umbral Corvus and PHT. Ang main difference dito, Dax, na napapansin ko, no, merong initiative din kasi itong Umbral Corvus na lumabas mismo ng site to try to check out itong team na PHT. Pero ito na, parang gusto na tayo lang tapusin. Lumabas na nga sila. And now they're looking and hunting, being the predator na meron na ngayon ay sila laban sa PHT. Si Lexus at si Zyger na lang ang natitira here, Doc. 1 HP left, maybe. Uy, Lexus! Actually, di at alam. Hindi nila naririnig. And that's gonna be it. Ang bilis lang nun. 7-1, Dax. Kuko, humingi ka ng initiative. Ayun, binigay sa'yo ni Zipzap, no? Sabi nga natin, nangunguna ditong Umbral Corvus. Willing sila mag-playmake talaga. At sabi ni Zipzap dun sa dulo, sige na nga, Zipzap pangalan ko, mabilisan ang laro natin. And Umbral Corvus just dominates their opposition. It was a better showing, no? From Phantom Troupe, may mga ideas sila mag-play ng mga corners, na mag-push out dun sa mga extremities nga dito sa satellite. Pero sa totoo lang, from start to finish, Umbral Corvus, sila yung nananalo sa mga key fights at bigla na lang na-pressure masyado yung mga sites dito ng Phantom Troupe sa first half. Ngayon, no? Ayun, sayang yan from Zipzap, no? Dapat silaksak na lang niya. Nakatalikod eh. Yung player ng PHT. And like what you said, binigyan nga nila ako ng initiative, no? Initiative to actually get out of their comfort zone. And at the last round, talagang nilabasan na talaga nila ng site and na-pick off nila isa-isa, no, yung mga players ng Phantom Troupe. And again, for Phantom Troupe, they need to improve these, simple things, no, or mga errors na nagagawa nila. There are moments na, alam mo yun, nagkaroon na ng trade, or not trade ng trade ng barilan lang naman, dun sa may isang angle. Minsan kailangan rin nila mag-reposition din kasi, no, para at least hindi medyo basic lang ng minsan kasi bine-basic lang din ng ng Umbral Corvus yung galawan din nila against Phantom Troupe, kaya sila nanalo. No, I feel that tama nga yung sinasabi mo in a way na yung Phantom Troupe pakatapos nila mag-commit, hindi sila naka-out eh. Pansin mo, nagamit kagad nila yung utility nila para lang makuha yung space. Pero paano sila mag-back? Paano sila maka-reposition nga, as you said? And what happens is, Umbral Corvus, alam na nila kung saan yung kalaban nila. Walang bumabalik kagad for that initial contact. Meaning lang doon, nandyan lang siya sa sulok, nag-iintay. And, it's a basic thing sa mga FPS na ganito. Check your corners. Etong Umbral Corvus, alam na alam. Diba? Yung fundamental na yon. And just from that point on, bit by bit, nahanap nila yung paraan para makapasok. And just really the playmaking from Zipzap. Sabi nga dito, parang baka siya nga yung IGL ng team na ito. Yung leading by example, yung siya pa nga lumulusob eh. From start to finish, Umbral Corvus, sila yung nag-set to nung tempo ng larong to. Sila nga yung nag-set ng tempo, no? Actually, ang hirap din nung sitwasyon ng PHT. Yung mga utilities, yung push nila to one site, doon sila nababawasan agad-agad eh. Wala silang trade na nangyayari. So, after ma-plant yung C4, dalawa or maybe even isa na lang yung natitira for the site of PHT. So, doon sila nahirapan talaga with the retake and also with the defusal of the C4s. Pero ito yung mga stats natin, no? Out of the 7-1 series here between Umbral Corvus and PHT, and it's all about Zipzap and Floki with 12-2 and then 11-4. For the side naman ng Phantom Troupe, siguro ang nakita natin na talagang malaking potential is si Zyger. Kailangan nila ng para sa akin,
kailangan nila ng communication, and also at the same time yung pag-reposition talaga sa mga pwesto, kasi parang alam mo yun, nagkaroon na ng info kasi yung Umbral Corvus na nandun yung isang player. So more than likely, nandun pa rin siya. And parang natuloy-tuloy siya every single round eh. So parang naging pattern na lang din na pwedeng i-follow ng Umbral Corvus. Yeah, I feel you, parang yung pag mid-round mismo, no, ng Phantom Troupe, yung mga desisyon nila pag nandun na sila sa action mismo, doon sila nahihirapan, at doon yung mga players like Zipzap na nakahanap ng mga ganyang klaseng chance. We said it a while ago, Zipzap last round, pinatay na niya 4 doon, gusto talaga niyang tapusin, dinner time na raw, and with 12 kills and 4 headshots, 1,144 damage rin to Kuku. Ang rami niyang napatay, ang rami niyang talagang na-pressure doon sa long yun, and truly a big example here for Umbral Corvus doon kay Zipzap. And if you like what happened there, no, Dax, sa mga nanonood dyan, please do make sure to pre-register now. Ilang araw na lang? 5 araw na lang ba? Yes, 5 araw na lang. December 16 na. Para nga sa return ng CrossFire Legends Southeast Asia. And guys, eto na. 2 serye na ang natapos. Meron na lang tayong isa. Dax and Kuku TV will be right back for more.
Mainit ang labanan dito sa CrossFire Legends Championship PH Qualifiers. 2 games na ng day number 2 at syempre, meron pa tayong huling matchup. Tayo nagbabalik galing sa break. Unang-una syempre, ako si Dax, kasama ko dito si Kuku TV. And Kuku, eto na ba ang redemption run ng boys mo? Diba? I'm putting it on you. SideQuest Gambit, nahirapan kahapon sa Kadiliman. Sila'y napatumba at 0-7 pa nga. At ang kalaban nila ngayon, a team that really surprised us, no, in SINAG that did get that win from yesterday. Yeah, malaki kutob ko, Dax. Malaki kutob ko ngayong araw na to. Ito na yung pagsibol ng mga Gambits, no? Yung SideQuest Gambits with Makrori. Probably Kaito will do a bounce back game here in the second day. Kahapon kasi medyo na ano siya, feeling ko na starstruck siguro kay Whoopi, no, yung sniper lineup nila kahapon dun sa A site ng desert Pero feeling ko ito na yung time para din magkaroon ng magandang command itong yung IGL nila na si Brenchu, no. Again, itong lineup na to matagal na tong magkakampi. So kilala na nila yung sarili nila, no. Ever since before. Pero again, SINAG, no, maganda kahapon. Again, with a map of satellite din. Wow, talagang mapapawaw ka. Uy, actually, start na pala. Ito na. Yeah, diba? Shoutout sa prod. Talaga, ayos na ayos ang lahat during the break. And here we have it. Game number 3. Wala nang pag-iintay. Huling mapa natin para sa araw na ito. Sana umusog yung overlay ng konti, pero sa totoo lang, Kuku, pangatlong beses na natin nakita tong mapang to sa araw na ito. Satellite ang map pick ng Pinoy apparently sa CrossFire Legends, and here we have it. Ang side ng SINAG ang magde-defend, no? Tapos yung SideQuest Gambit naman ang sa blacklist ngayon. Well, probably yung map selection na to makes it a little bit more challenging kasi nga alam mo naman mga Pinoy, alam na yung mga kasulok-sulukan ng desert, no? Talagang nilalaro na yan talaga. Uy, ito, dinasok na nila Kaito. Uy, pero makakaisa. Si Kenan. Yeah, Kenan ready, but trade na rin siya ni Makrori. At ito, pwedeng maging potential ng SideQuest Gambit makapasok mismo sa may A. May tower control rin si Kenshin ngayon. Siya ang may sniper at si Agis yung pag-usapan natin sa SINAG. Siyempre, naka-AWM rin yan. Kita yung barrel. Ito na ang push. Steezy nandito lang sa taas at maganda ang pwestuhan dito ng SINAG ngayon. Handa sila sa push ng GT. Pero bigla na lang dumating si Limit. Si Limit na lang versus si Agis. 1v1. Bigla nagkagulo sa gitna dito, Kuku. At sino kaya ang mananalo dito ngayon? It's gonna be an AWM ni Agis and kahapon, maganda yung mga snipes ni Agis. Bomb will be planted by SideQuest Gambit. So this will give Limit an option. Uy! Actually, parang nakita natin yung ulo. Nakita na yung ulo. Nasusunog na siya. Unti-unting nawawala na yung buhay. Oh my goodness. Nice throw of that utility. Galing. Diba? Talaga yung may bounce pa nga. Pero SINAG, ito, unang araw, sige, good sa kanila. Pangalang araw, mukhang yung molly pa nga ang sakto doon sa pwestong yon. And you said it, just SideQuest Gambit, it looked clean at the start, no? Tapos biglang, nung nag-play sila mismo sa may mid, may laban. Yung SINAG, may laban si Agis, I think si Steezy rin, naka 2K doon sa last round na yon. So mukhang anchor play, maging importante. Kenan, though, Pikachu, I choose you. Ligana lang lalaban na naman Tito. At Kenan! Makakapatay pa nga siya. And it's perfect here for the side of SINAG. The beatback talaga nila ang unang push ng GT dito. Actually, napatay din ni Agis si Kenshin from afar with that sniper. So this gives a lot of opening for the side of SINAG. So si Limit na lang and Brent Chu. C4. Dito mo yung C4 nasa side ng SINAG ngayon. Sila yung nakabantay. Oo. Actually, yes. Nasa may side ng A long. Kung di ako nagkakamali. Tama ba ako? Okay lang yan. Pwede na. Parang yun yung labas ng alley. Doon sa may tunnel. It is a long angle though. I'll give it to you. Pero yun nga, bigay na rin yung kill ni Steezy dyan. Asa na ang huling kalaban? Agis, nasa sulkatamaan pa niya yun! Okay, Agis, okay ka. A kill on Brenchu seals the deal and SINAG now with 2 rounds. We have to look out for Agis, ha? Wala pa siyang deaths dito. 4-0 ang kanyang record ngayon. And now, ito na naman ang team trying to defend C4 on the hands of Brenchu.
Pero bawas na si Limit, down to half HP. So medyo kailangan niya mag-ingat ngayon. Parang siguro paunahin niya muna yung iba. And this is the second time, no, na nakita natin ang SINAG sa satellite. And we remember yesterday, saan sila nakakuha nung 5-1 lead, ang naalala ko, dito sa defending side ng Global Risk. So, alam talaga, established na ang depensa ng SINAG dito sa tournament natin. Molly muna, tayo ng SideQuest Gambit. Yung chance nila mismo dito sa push. Kenshin as well. Ready na yung sniper scoper. Si Fist handa na sumuntok kaya dito sa sulok na naman yung Molly na pilitan. Push na lang kahit may utility sa mukha niya mismo. Fist just praying. Sana may matamaan. Nakakover muna dito ang GT pero SINAG nahuli na nila. Si Limit niya. McCrory. Siya naman ang gusto maging entry dito. That's a pick. Sige. Pero SINAG, they're ready for this one. Pula-pulado na naman ang GT at dalawa na lang ang natitira dito. Make that one as Brenchu's the only one still standing. Brenchi yung IGL na lang ng SideQuest Gambit ang natitira for them. He does have the C4 at alam na ata nila, narinig na yung galawan ni Brenchu and Lan, which is 5 HP left. Confirms the kill there. 3-0 na SINAG leading against SideQuest Gambit. Yeah, and 3 kills para kay Stacey. Agis again. Lagi siya nakakapatay, si Agis. And dagdagan natin na hindi pa nga siya namamatay, no? Mismo, may impact palagi, may AWM pressure na nafe-feel ngayon ng SideQuest Gambit. At ito na ang SINAG na naman. Handa na mag-play para sa mid. Muntikat pa nga Kenshin. Hindi handa sa swing doon ni Agis. Pero hindi tumama. Instead, yung utility na lang, Kenshin. Makang kumain ng nade though real quick. But this is the problem, no? Kuku, pinapantayan ko talaga anong magagawa ni Agis sa round na to. Kung maglilista tayo ng mga magagaling na sniper ngayon, no? As of day 2, no? We can include Ajiz in the list, no? With the KDG and Whoopi on it. Pero let's see kung matutuloy-tuloy niya to. Uy, and Kenshin! Nakahuli ng isa! Nag-high siya eh. Nakita mo yun? Oo, tas goodbye na lang talaga eh. Hello, goodbye dito sa tower. That's some great control at least para sa side ng GT dun sa mid. Pero bigla na lang, ayan na naman, may nade, may flash, easy. Gustong bantayan yung kakampen niyang si Fizz. Si Fizz mapapatamba na rin. Bigla na lang, kahit may molly, matapang dito ang SINAG. Pero hindi pa yan sapat. Kaito in a 1v2, waiting patiently. Wide swing dito kay Steezy. Agis, one shot could do it. Hindi! Kaito with the clutch there. Naka 3k pa nga para makakuha ng punto ngayon ang SideQuest Gambit. At ito na yung sinasabi ko kanina, Dax, Kaito, nahirapan kahapon against Whoopi, pero dito, day number 2 against SINAG, 3-3 na kanyang record. Uy, kaso Ajiz with the first kill, and again, another sniper kill. Did you see how aggressive that was, no? Galing kay Ajiz. Kinuha niya yung sniper tower. Palagi kanina pang kinukuha ng GT pero nahanap. Ito nga pa nga, ang SINAG. Bigla na lang, Sunshine Day. Mabilisan naman ang aggressive defense nila pero pwede sila mapunish nila McCrory. A good push galing sa side ng SideQuest Gambit. Ngayon, biglang na-even up nila yung numbers pero si Kaito Polado at hindi pa to tapos, no? Yung pressure papunta sa B. Nag-iintay lang si Paring Lan na flash, sige, pero hindi siya gumagalaw, hindi siya nag-iingay at hindi siya i-check dito. Nako, delikado ang GT. Lan, eto na! Ang time mo! Ang chance mo! Pero may molly pa rin. Aji is having to go for the hold. And GT, actually, may konting time sila. Mag-regroup na konti dito, Kuku. Pero mag-regroup na rin ang SINAG. 2v2 talaga. Through the wall, sige. Kenan goes for it. And anyari dun? Na-knife ba niya? Either way, patay pa rin dito ang GT. Na-knife niya ata, no? Nagiliran sa GT. Kung tumama yun, no? Either that o na-snipe ni Ajiz. Ito rin ang pangyayari. Pero ito na yung round number 6. Still, leading pa rin ang SINAG. May tama. Secret lang to, Kuko, ha? Pero si Steezy... Secret lang. Wait lang, Kenshin. Hindi alam ni Kenshin. Nako, bulong-bulong. Nako, bulong-bulong talaga! Kenshin! Ba't nakapatay pa si Kenshin? Hello? Hala! Steezy? Hello? Steezy, saan ka na, boss? Steezy, ang nangyari doon? At napatay pa nga ang SINAG. Nahuli. Akala ko gulat game. Diba?
Ay, nako. Pero ito si Fizz. Gusto rin niya makisama sa Gulat Gaming Squad. Biglang naging Halloween kahit pa Christmas time na. Pikapu, I see you as Fizz with the push. Pero siya na lang natitira dito, Kuko. This is a great round para sa SideQuest Gambit. Ang kailangan lang nila gawin, patayin tong nag-iisang membro ng SINAG. 7 HP, kahit hangin, patay ka na. And there you have it. As we switch sides, it's GT who get their second round. Nice play there for SideQuest Gambit. Able to actually get 2 with that blacklist side. Ngayon ay nasa global risk na sila. So sila naman ang dedepensa, no? Sa push na gagawin ng SINAG. So dito natin makikita, no? Again, si Kaito will be very important for the side of SideQuest Gambit gamit ang kanyang sniper. Pero parang hirap muna sila makapasok sa mid. Ang daming smokes doon, hindi makita ang mga players ng SINAG. And nakita natin to sa SINAG. First round ng second half. First round na attacking side nila. Parang kinakapa nila ano ang plano ng kalaban. It's so similar. Kita pa! Kita pa. Alam to nilan. Boss! Boss! Ginagawa mo dyan! Sino nakapatong sa pintuan? Bigla na lang natumba dito. LAN is not done. And here comes SINAG now. Medyo libre lang tong B-site na to, Kuku. Libre to for the side of SINAG. Retry lang ito na from the Molotov. Kaso nga lang, nagkasunugan na. Sunugan ng pangarap, mga kaibigan. Kaito down to 28 HP. Unfortunately, oh yes! He goes out, able to get 1. 2 players left para sa SideQuest Gambit. Kaya pa ba nila to? Yeah, easy, matapang walang pake sa apoy. Pero nahuli na rin sa SINAG with the advantage with the triple. Big round for LAN with the 4K. And SINAG now are 2 away from taking this one. And by the way, LAN, yesterday, Dax, he almost got a penta. Diba? Kung maalala mo yun, na steal lang ni Fizz yung huling kill eh. So siguro na nag-auso. Ano yan? Meaning ng 4K machine sila, pero nanguna nga si Kenshin. Ito naman tayo, yung tower punish though. Ito ang problema sa GT. Naiwan yung sniper nila. Si LAN na ang in position dito ngayon, Kuku. LAN has the tower here. Papunta na ng Molly. Ay papasok siya dyan sa entry point na yan. Which is si Brenchu ay nagabang ha. Brenchu has an angle here. Let's see if he can actually defend. Parang 4 yata to. Napapasok 3 pala. Uy, pero na dun rin pala yung isa niya kakampi na si Kaito. Nice play from Kaito. Able to get 1. And yeah, the defense here from GT looking sublime. Malinis ang mga posisyon nila. At konti-konti, nahuli nilang SINAG. Sabi mo nga, diba, si Kaito nandun, 3 nga ang nasa GT. Nakabantay dito, pero Stacy, solo gaming na naman. The 4K Kaito also with the response. And if babawi dito ang SideQuest Gambit, itong sumula para sa kanila. Yeah, this is the start for them to, sabi nga nila, make bawi. Pero let's see if they can make really bawi. Kenshin, si Kenshin na pala yung sniper ngayon, no, for the side of SideQuest Gambit. Si Kaito na ay nagpalit na rin ng baril, no, from yesterday to now. At parang mas effective siya, no, with this type of weapon na meron siya ngayon. I mean, yeah, mas nakahanap ng success dito si Kaito. Si Kenshin, okay naman yung shots, pero feel ko yung risky sa kanya yung position. And yun nga, diba, Aji is faster on the trigger. Pag out in the open ka, syempre, simpleng target ka lang para kay Aji's, and SINAG with a strong start. And again, it's all about Aji's. Already is on 9-3. Utilities will be thrown out. Napanggaanong movements, no? For the side of SINAG. This does have the C4. And parang magbe-B push yata sila dito. Nakahanda na. Dax, nakahanda na to. Oo. Maganda yung mga angulo ng SINAG. Ito ang chance nila, pero sa limit, kailangan nila mahuli muna dito. Ito na kagad ang push on natin. Limit talaga! Hindi siya mapapatumba. Saktong hold lang dito sa may servers, dito sa may site. Si Kaito daw napatumba na rin. Si Brenchu na lang natitira dito. And Brenchu, not the best game so far. Ito na ba ang bawi time, ang hero time ni Brenchu against the trio on the other side? Brenchu, medyo nakangat ang kanyang crosshair. He's just waiting for that right timing. Makikita nata siya yun. Nakita na rin sa wakas. Brenchu now does have that information, and at the same time, SINAG alam din nila. Nagbato siya ng molly, kaso nilabas ni Steezy ang kanyang baril.
And he's able to get it now to 6-3 score. Yeah, si Steezy talaga yung pinakamatapang na player na nakita ko today. Pag alam niya, mag-denade yung kalaban, sige lang, pupush kita. Pag may molly, sige lang, apoy lang yan. Yung paako lang ang masusunog dito. No problems at all para sa SINAG. And if they want to join Vanguard Familia sa 2-0 standing, isang round na lang kailangan nila dito ngayon. Yeah, one more round for SINAG. It's the series point for them. And then half left on our timers. Uy, Molly. Kenshin. Molly? Naku po. Back muna. Kenshin, nasusunog ka. Sila rin. Napa-out. So at least kinontest ngayon ng SideQuest Gambit yung tower dyan sa mid. Pero Brenshu, yun nga, diba? Minsan lang tayo makakita ng underperformance kala kay Brenshu. Kailangan talaga niya makatulong sa team niya na ngayon. Kahit to having good game na double digits na nga, Kenshin though is gonna get caught out. And here comes SINAG now. Diretso na lang sa may start. CZ again, naghahanap ng timing. Talagang kontrolado talaga to ngayon ng SINAG. Nag-push sila, nasa gitna sila, Kuku. At baka may mabackstab pa nga. Timing is everything. And Limit, sino titingin sa'yo? Limit! Nakita niya ang kalaban, McCrory as well, in position. And SideQuest Gambit, ayaw magpatalo dito. Here they come. Wala pa ngang plant nung C4. Paritake na nga sila dito ngayon. Oh, with the utility. And now, isa na lang si Ajis for the side of SINAG against two players. Makaklatch nga ba niya to? 6 HP left for him. They need to defuse. 23 seconds left to go for SideQuest. Gambit gets one. One more, 1v1. Timer also. Kuku 15 seconds na lang. And si Ajis talaga the star of SINAG. Here he goes again! And SINAG, tinapos na nila ang kalaban nila. What a win para sa SINAG. At sa clutch talaga, sino maasahan mo kundi si Ajis, no? Ajis making plays for SINAG. Grabe yun. Ilang HP na lang? 6? 5? For Ajis, and he's able to clutch it. Na-realize din niya yung oras eh. Yung oras na yun, 15 seconds na lang with the remaining time na meron yung team ng SideQuest Gambit, eh talagang alam niya kung ano yung gagawin. They were able to push, or he was able to push with that pistol, and saktong-sakto ang kanyang aim. And they win against SideQuest Gambit 3-7. Itong highlights natin, in my opinion, ang pinaka-nahirapan lang talaga for the side of SideQuest Gambit is si Brent Chu. Kung di siya inalat, maybe may chance talaga itong SideQuest Gambit. But again, it's all about Ajis, and para sa akin si Lan yung talagang nagbigay ng impact for the squad. And I love you pointed it out kasi yun talaga yung round na nag-prove ng performance niya, no? Nakita niya yung nakatago sa pintuan, tas dire-diretso na lang. I think naka 4K. And as you said before, naka 4K na siya kahapon, naka 4K siya ngayon. Mr. Consistency Mr. para kay Lan. 4K, no? Mr. 4K? Nako. Baka hanggang 4K ang highlights para manalo yung team. I've seen players like that before. But you mentioned it, no? Some really good star showings sa SINAG. And, come on, parang talaga yung mga 1v2 clutch eh ng tournament natin over the past 2 days. Ajis just showing on up, and it's so unfortunate para sa SideQuest Gambit kasi iniisip natin baka ito na yung day na babawi sila. Hindi. SINAG instead showing their strength. And isipin mo yung standings natin ngayon, Kuku. 2-0 para sa dalawang teams galing sa Open Qualifiers, Vanguard Familia at sa SINAG, which is a big change up from some initial expectations para sa lahat ng nanonood. Matutuwa dito si Vince G. Kasi I know for sure, siya yung isa sa mga casters na nag-predict ng SINAG to be one of those teams na talagang magdo-dominate dito sa PH Qualifiers. And ang galing, no? Again, Lan, Mr. 4K, probably one of the nicknames na pwede na nating sabihin sa kanya, no? Kasi yesterday, almost getting a penta, pero again, nakuha ni Fist. So today, still got that 4K. And then also si Steezy for the side of SINAG, talagang nagpakitang gilas. Para sa akin for SideQuest Gambit, even though na 0-2 sila ngayon with their overall rankings, no, or
yung scoreboard ngayon ng PH Qualifiers, feeling ko may chance pa rin. Kailangan lang nilang ma-identify yung mga rules nila. Kagaya ni Kaito kanina, no? Ang ganda ng pinakita ni Kaito. Ito, 10-7 yung kanyang resulta ngayon here for day number 2. Yeah, I think parang nakikita natin sa SideQuest Gambit, it's a work in progress, no? Sa mga kanilang setups, sa kanilang mga position mismo. Kaito looking a lot cleaner dito on the rifle position. Kenshin, okay yung mga shots, I think yung mga angles lang niya ang delikado. And especially kahit sa defending side, todo nung SideQuest Gambit yung pag-contest nung tower, nung sniper tower, diba? Yung heaven sa may mid. Pero sino mo mas magandang angulo? Yung side ng blacklist, kita nila yung staircase, kita nila kung yung angle sa mid. At wala nagiging support si Kenshin at dun siya na-overrun ng SINAG. So perhaps masyadong ambisyoso yung SideQuest Gambit sa kanilang ibang mga galawan. McCrory as well. I think he's been the most consistent force dito sa SideQuest Gambit na palaging nakakakuha siya ng mga kills. Pero sabi mga dito Kuko hindi yun sapat, and against a team that really are showing on up and proving themselves in SINAG, kailangan talaga na mas maayos ang laro mo when you're facing off against players like Steezy with 13 kills and with our MVP na si Agis na naka 14k, at yung one headshot dun sa last round talaga sobrang critical para manalo sila. Yeah, sobrang critical talaga yun. A clutch 1v2 situation for Agis, able to outplay yung mga players ng SideQuest Gambit. Deserved MVP, no? At pang na to niya, pwede niya i-post to sa sa mga contents niya, no? Again, ito mga pro players din natin ngayon, no, sa PH Qualifier. Some of them are actually esports content creator ng CrossFire legend. So again, you can definitely use these overlays na meron nga tayo ngayon. And ito na yung sinasabi nating overall, no? SINAG and Vanguard Familia now with 2 points with a 2-0 win-lose record. Kadiliman falls down to number 3 with a 1-1. Same goes here to Umbral Corvus, pero again, napakahirap na ito, for Phantom Troupe and GT kasi nga, dalawa lang. And wala pa silang panalo, by the way. Yeah, and that's the biggest surprise, no, of this leaderboard. Number 3 for KDM, number 6 para sa SideQuest Gambit. Pero okay lang yan kasi may 3 days pa naman. Bukas magiging midpoint natin. And speaking of tomorrow, ito ang mga matches natin. SINAG, can they continue the win streak versus Phantom Troupe? Mababawi sila. Ito, pero ang hirap kaagad ng matchup na naman ng SideQuest Gambit. Vanguard Familia, the team to beat. Gonna be the matchup in the second match of tomorrow. And finally, Kuku, KDM versus Umbral Corvus. Nako, bigatin na naman yung mga games natin. Bigatin niya. And para sa for SideQuest Gambit, kahapon nga, no, we saw Kaito using a sniper, then now as a weapon, no. And for Kenshin, for the rest rather, for SideQuest Gambit, especially yung IGL nga lang, kailangan mag-take up para magkaroon sila ng chance against Vanguard Familia. Again, the strongest teams na meron na tayo dito with a 2-0 standing. Pero yun na nga, no, tapos na ang labanan for day number 2. Grabe, napakabilis lang din. And guys, if you haven't really registered yet for the official release ng CrossFire Legends, look on the bottom of my screen right now. May dalawang QR code dyan. Kung ano man yung device nyo, yan na yan, para nga makapag-pre-register na at ready na kayo for December 16 na makipag-grind sa leaderboards. Yeah, sali na kayo sa saya, 'di ba? CrossFire Legends, alam niyo na sa mga matches pa lang ang lupit na nakikita natin. And syempre, magpapasalamat tayo sa ating mga sponsor dito, Obspot, Me2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. I-stream ang iyong kwento. Ito, napakaganda nito, lalo na sa mga CrossFire Legends esports content creator. Alam kong marami kayo dyan from the Philippines side. And para nga mapakita nyo na rin yung gilas nyo habang nakikita kayo ng mga viewers nyo dyan sa mga social media pages nyo. And also our phone, Oppo A6 Pro Series in now live. Built to last, runs like new. Kung wala pa kayong device na bago, ito no? Parang bagay ito sa mga abobs no ng CrossFire Legends, itong pink na Oppo A6 Pro Series. Oo nga, maganda yung finish, and alam niyo naman, maganda yung maging performance
ng Crossfire Legends sa iyong device. Pero kung gusto niyo talaga ng big cash prize, ng big chance dito sa Crossfire Legends, you get a chance to win PHP 1 million pesos. 1 million. Madali lang yan. Scan the QR code to join Crossfire Legends' life-changing challenge. December 20 yan at 1 Ayala Concourse, 2nd floor, 1 Ayala Makati, Philippines. Kuku, alam naman natin paano na mag-commute papunta ng 1 Ayala dahil sa'yo. Pero matatanong ko na lang, ano pa kaya ang pwede natin magawa dahil sa life-changing challenge na yan? Especially na given event na yun, maraming pupunta, no? Maraming pupunta, casters, narinig ko si Vince G pupunta dyan sa One Ayala, KOLs, even pro players. Narinig ko si Brent Chu magpapapicture daw sa mga casters, no? Kung pupunta ka, Dax, no? Kung makita niya tayo. Again, guys, don't forget to pre-register now para nga pagdating niyo dun sa One Ayala, makipaglaro kayo, no? With all of our communities members, no, sa ating Crossfire Legends Philippines. Pero yun na nga, Dax, that is it for me, no. Just expect, no, sa social media ko na makikita niyo naman yung mga recap ng ating mga laro para sa araw na to. Diba? Boss highlights ng si Kuku, and it has been a pleasure, of course, to be casting for you guys. Syempre, bukas tutuloy pa ang Crossfire Legends Championship PH Qualifier. Syempre, bukas malupit na naman ang action, and we cannot wait to see you guys there. Kita-kits na lang bukas muli. It has been Dax, it has been Kuku TV, and we are to say goodbye, good night, and we'll see you tomorrow.